Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. May tanong po sana ako sa inyo, Uncle and Tita. Ano yun? Nang kanor-obligasyon mo bang buhayin at pakainin yung mga nag-ampon sa'yo? Of course. Not. Of course not. Installment yung sagot. Feel good morning po sa lahat ng taga-subaybay. Ang lakas-lakas po ng programa nyo. Daming nakikinig at nanonood sa Mga katas ng nakalipas. Ako po pala si Tina ng Marikina. Inampon po ako ng isang matandang babae na byuda na may 3 anak. Tinuring ko na po silang talagang tunay na pamilya, lalo na si Nanay Gloria kasi hindi niya pinaramdam kahit kailan sa akin na hindi ako tunay na anak. Napakabait po. Sobra wala kang masabi, as in pantay-pantay ang tingin sa inyo. Kabaliktaran naman po yung ugali ng mga anak niya sa kanya. Mana po silang lahat sa tatay nila. Si Nanay Gloria po ay nagtitinda ng gulay sa palengke. At awa ng Diyos, nabiyayaan po ako ng scholarship sa mga school na pinag-aralan ko dahil medyo matalino. Bago pa man po ako makapagtapos ng pag-aaral ay nagkasakit po si Nanay Glo. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Nay, wag mo kaming iwan, Nay. Nay, buntis ko, Nay. Nay. Hindi pala, joke lang yun, Nay. Nay. Kim, umiyak ka, Kim. Parang wala ka namang pakialam, Kim. Hay na hay ka na naman siguro, Kim. Siyempre, pag lalaki, hindi naiyak eh. Lalaki, tomboy ka? Oh. Pero lalaki yun, I am a he. Nay, salamat po sa lahat, Nay. Nay, mahal na mahal ka namin, Nay. Ang plastic nito, ang sakit ka kaya sa ulo. Puro ka adik-adik, yan yung ginagawa mo. Nay. Ate, dalhin po natin siya sa ospital. May pambayad ka? Hayaan mo na yung sinanay. Di ba naipagod ka na, Nay? Pagod na ako. Oh, di ba? Pag nilabas natin yan, mapapagod lalo, may stress. Grabe kayo kay nanay Ang samahan yung mga anak. Kayo yung mga tunay na anak. Kayo dapat nagmamalasakit. Tatawag ako ng ambulansya. Grabe kayo kay nanay Antayin nyo na lang mamatay dyan sa kama niya. Grabe kayo. Samahan nyo para mawala kayong utang na loob.
kung makapagsalita ka, ikaw yung ampon dito. Kami yung totoong mga anak, di ba, Kim? Kaya nga, dapat kayo magmalasakit. Wala nga tayong pera. Na tayo kukuha ha, may pambayad ka ba? Kung may pagbayad ka, hindi sige, ikaw magdala sa ospital. Mga kapatid, andito na ang inyong kuya. Kuya, ano dalhin pa ba natin si nanay sa ospital? Nay, puno dun sa, PGH, dito ka na lang. Nay, magpahinga ka na lang siguro, Nay, maranda ka na rin naman, Nay. Ano yung thumbs up, Nay? Ano yun, Nay? Nay! Nay, teka lang, wala ka bang ihabilin sa amin na gumising ka? Wala ka bang ihabilin sa amin, Nay? Ano? Nay, traffic enforcer ka ba, Nay? Nalilito na kami sa iyong mga action, Nay. Nabuhay ulit. Buti ba si SJ Guzman? Apakabait nun, Nay. Nay, ano ba gusto dalhin na sa ospital, Nay? Kim! Dali natin sa ospital kaya, mga kapatid, kawawa naman eh. Dali natin. Ako na magdadala. Nay! Gagraduate pa ako, Nay! Pahinga na yung tao, gigisingin mo pa. Grabe ka, ate! Ang sama mo! Pahinga lang naman sinabi ko. Sinabi ko bang patay na yan, di ba, Nay? Thumbs up. Buhay pa nga, pahinga lang. Ang ingay niyo kasi paano makatulog si nanay? Alito ka na ba, Nay? Gusto mo na talagang mawala, Nay? Nay! Paano ba pagkatetian naman sa bahay, Nay? Dito kami ayoko dito, Nay, kasi mag-asawa na ako. Alis na Grabe ako. kayo, mama! Nahihirapan na si nanay. Yan pang mga mana yung iniintindi nyo. Anong klase kayo mga anak? Mana, wala ka kami mamanahin? Ano mamanahin yung mga bulok na gulay doon sa palengke? Grabe kayo! Di ba, Kim? Yan pa yung tinatanong nyo. Nay, hindi mo pa ako nabilan ng Mio, Nay. Baka walang iyawan, tomboy ka. Nay, sino na mag-aalaga sa akin pag may lagnat ako, Nay? Sino magluluto sa akin ng sinigang na baboy, Nay? Hindi masarap magluto si Trixie tsaka si Kuya Mo. Uy, ang kapal mo. Puro ka nga lang adik-adik tapos gaganyanin mo pa kami. Oh, ayan na, oh. Sige. Nay, okay ka pa ba? Okay pa, dali ka naman sa ospital. Okay, ayaw niya. Ilan to, Nay? Ilan? Uy, marunong pa man. Nay, anong Nay? Nay! Nay! Nay, mahal na mahal kita, Nay! Ay, ba't mo kami iniwan, Nay? Nay! Nag-graduate pa ako, Nay! Nay! Nay, dito ako ngayon sa puntod mo. Dala ko yung diploma mo. Sana nakikita mo ngayon yung pinaghirapan mo para sa akin. Nay, summa cum laude po ako. Nay, kahit di mo ako anak, hindi mo pinaramdam yan sa akin. Bakit kung sino ba yung mabuti? Siya yung nauuna dyan sa piling ni Lord, pati na lang yung mga kapatid ko. Nay, gusto ko ito makasama ulit, Nay! Nay!
umuwi na nga po si Nanay Gloria kay Lord. At utang na loob ko po talaga sa kanya ang buhay ko at lahat ng meron ako ngayon sa kanya. Pero mula nang mawala po si Nanay Glo, na-stress na po ako ng tuluyan sa mga kapatid ko, sa mga anak niya. Kahit yung boyfriend ko pong si RJ ay napansin niya na yung kasamaan ng mga ugali ng anak ni Nanay Gloria. Opo ka, RJ. Thank you. Salamat Saan Mahal, tayo ngayon? sabi mo. Gusto mo luto na lang kita. Yung tinuro sa akin ni Nanay Gloria na ginataang kalabasa. Huy, paborito ni Nanay yun. Huwag ka na magluto, huwag ka na mag-abala. Alam ko, kaya nga ako pumunta kasi sabi mo, masakit ang ulo mo. Nagdala na ako ng... Gumaling na nung dumating ka, nung nakita kita. Dinala na kita ng tofu at chicken, paborito mo. Bago to, hindi to luma. Hindi ko na yun paborito eh. Bakit? Hindi na ako kumakain ng chicken tsaka tofu. Amin na lang yan, di ba, Kim? Kaya nga, choosy pa to. Piling Wala na ka dinala. maganda ka ba? Maganda ka ba? Oo nga! Kim, hi ka na naman, Kim. Ang siga ng mata mo, Kim. Pilitin mo. Yan yung role mo ngayon. Ano ba, Kim? Kaya umilag-ilag kayo. Baka pag mapag-initan ko kayo, masapa ko kayo. Malakas tong kamoo ko. Alam niyo kung sino na mas malakas to kay Manny Pacman Pacquiao. Yan, tingnan mo. Nasira Gusto na. niyo sample? Sira na Sample talaga. kay Trixie. Sample sa'yo. Sira na. 1, 2, 3. Agay! Fernando po! Agay! Sandali, Kim, sandali. Fernando po! Wait lang, wait 1, lang. 2, 3, go! Aray! Aray ko! Tignan mo yung mata mo, para ng sodium light. Magandang Ate gabi po Trixie, sa inyo. Kuya Kim, pwede magkaroon po kasi kami ng sarili naming space and time dito sa bahay kasi bisita natin to si RJ. Sana maging maayos yung trato natin sa kanya. Ito lang at ba sa yung salita natin? Ito lang ba dala niyang pagkain? RJ, ito lang ba? Meron pa po akong dalang bulalo. Paborito rin ng kapatid nyo. Ay, paborito ko rin yan, di ba, Kim? Yung bulalo. Bakit di mo, yung pang-sharing, yung malaki, grabe. Sa mga ugali mo, nagdadala ka para sa inyo lang. Oo Ganyan nga. ba kayo pinalaking magulang mo? Bahay Di ba? namin to, ikaw. Kaya nga. Ampun ka lang. Pinatira ka namin dito, tas ganyan ka. Kaya nga ganyan ka pala, Hindi po. Wag niyo. Tina. Wag niyo namang umayin si Pagkatapos Tina. ng binuhay ka ng nanay ko, ang bulalo pang solo lang. Grabe Ay, hindi ka. po. For sharing yung binili ko, good for... Sharing, puro buto. Gusto mo... Antay mo Sa kami, atin yung aso? buto, sa atin yung Antay mo. buto. Ate Trixie, tingin yata sa atin yung Ay, aso hindi po. eh. May ano yan. Anong tawag dyan sa loob? Yung uyok. Anong tawag dyan? May ano yan. Bone marrow sa loob. So gusto pa In mahigla English pa tayo. Feeling mo di kami nag-aral? Gusto- Ha? gusto- Ate Trixie, ano yung buong maraw? Ugat ba yan? Salitang ugat. Root word. Basta, gusto mo ma-high blood pa kami? Kaya nga, gusto mo mamatay kami. Ate Trixie, Ate Kim, Ate Kuya yan? maayos po na tao si RJ, kaya ayusin po natin pagsasalita natin. Pagkatapos namin yung ginawa namin sa'yo, ha? Para nakainin na namin itong dalan mo. Kaya nga mauna na kami, i-taste muna namin para malaman namin kung may lason. Tara na. Tara na. Ito talang babaeng to, napakadami. Kaya nga, kala mo naman maganda. Pasensya Okay ko ka na na? sa mga anak ni Nanay Gloria ha. Pero mababait naman yun. Kuhanin mo lang yung loob. Relax ka lang. Ganito. Mag-asawa na lang tayo. Sinasabi mo? Gusto ko kasi gusto kong ialis ka dito eh. Ano Okay yung mga sa'yo. kapatid ko? Malalaki naman na yan sila. Kung gusto mo sila tulungan, wala naman ako problema. Pero, hindi ka Kaso, nakukonsensya ako pag umalis ako dito kasi ako yung pinakamatino sa mga anak ni Nanay Gloria kahit ampon lang ako eh. Gusto mo mag-asawa tayo, dito tayo titira. Oo. Hindi po Para- pwede. Hindi tayo makapagsimula. RJ. Sige na. Malalaki naman na yung mga yan.
Tutulungan natin, hindi naman natin sila pababayaan. Kilala ko sila eh. Hindi yan Ano ba? titigil. So ayaw mo? Gusto. Oo, tumahimik ka na. Papakasal na tayo para bumukod na tayo dito sa inyo. Ay, sige. Laking pasasalamat ko po kay RJ dahil sa kanya ay makakaalis na ako sa bahay na yun. Tumatanaw naman po ako ng utang na loob kay Nanay Gloria pati sa mga kapatid ko dahil kahit di ako tunay na anak ay may pamilya ako. Nung nag-asawa po kami ni RJ, dumadalaw pa rin naman po ako sa kanila. Pero Jinjin, anak, sino yan? Hello, Jinjin! Laki-laki mo na. po. Kayo po yung nakaban sa gate ng subdivision namin. Paano po kayo ni kakapasok? Siyempre, ginawa namin yung guard. Di ba, Kim? Halata naman para kayong po. Hoy! Ibig nitong batang to, batang-bata ka pa. Folk! Ay, paborito ko yan, folk song. Opo, tenenenen. Kala mo, hindi ko alam, ha? Bata ka. Ay, andyan pala kayo. Ay, mahal. Ay, Ito mga ate, kapatid mo. hindi ka po kayo nagpasabi na pupunta Kim. po kayo? Bakit? Kapatid ka namin ba't namin sasabihin? Oo, Ano? Porque may bahay ka na. Presidente ka ba? Para magpalista kami kung Oh. bibisita kami sa'yo, di ba, Trixie? Ano to, DSWD? Kaya nga. Registration? Parang wala kang utang na loob Kaya Kaya tira nga na namin, inampungan ng nanay namin. porke yumamang ka na, porke nakaahon-ahon ka na, gaganyanin mo na kami. Wow, yang naman kami sa Teka mo. lang, okay po. Ano po sadya natin? Wala namang problema. Gusto ko kasing set up pa ng pangkarera yung Mio ko na bago. Oo nga. Si RJ, mukhang big time balita ko. Nakabili na kayo ng isa pang bahay. Baka naman ambuan na mo naman sponsoran kami. kita ng accessories dyan. Akong bahala. Uy, kailangan ko cash. Ako yung sige, magdedesisyon Ano ko sa'yo. Salamat, tol. Gcash Apir ko. naman dyan, tol. Oh. Tsaka palit bagong gulong Akong bahala. Sige, may kakilala Helmet. kong tropa. Helmet. Doon, dalhin natin kay Boss Bean. Siya Tol, bahala dyan. alam mo mukha kang loyal. Oo naman. Pogi mo. Sige. Huwag kang mambababae Oo, mahal ko yung kapatid May nyo. history ka ba? Wala ko history. Sige, ikaw naman, Ate Tito Kim, Trix. alam mo ang kapal ng mukha mo. Ang dami mong hinihingi. Jinjin. Trix, ako rin bahala sa'yo kung magkano kailangan mo, ha? Ay, dapat lang kasi Ate. magpa-salon ako, magpa-spa, ganun. RJ. Kailangan ko magpa-refund. Pwede mag-usap muna kami ng asawa ko? Sige, Jinjin, maglaro tayo doon, tara. Ayoko ng kalaro na. Bilis na, wala ng oras, maglaro tayo. Laro. Ano? Mahal. Mm. Huwag kang magpauto sa mga kapatid ko. Mahal, inuuto ka lang nila. Yan mo na. Mahal, binubudol ka. Mahal, wala na tayong obligasyon. Ba't mo ginaganyan mga kapatid ko? Kapatid mo pa rin naman yun eh. Ayoko namang sumbatan kanila ng sumbatan dahil sa pag-ampun nila sa'yo. Sasamantala na iaabuso nila tayo. Okay lang yun. Ang importante, mahal. Tayo yung tumutulong, hindi tayo yung tinutulungan. Hanggang kailan yan? Ha? Hanggang kailan yan? Di natin sigurado. Habang buhay gagatasan nila tayo. Ha? Relax ka lang. Mahal! Di kita iiwan. Ang pamilya mo, pamilya ko na rin yan. Wala tayong magagawa. Andyan na yan eh. Kung hindi ka rin naman Mahal, kilala ko sila. Nagdadrag si Ate Kim. Huwag nating itolerate yung bisyo niya, mahal. Hindi naman ako nagbibigay ng pambisyo niya eh. Sige na. Okay? Mahal na mahal kita. Kaya hanggat kaya natin tumulong sa kaya lang natin, tutulungan natin sila. Okay? Mahal na mahal kita. Mahal kita. Pasensya ka na sa mga kapatid ko. Shh! Ano ka ba? Tama na ka na. Mahal na mahal kita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!